Hello guys! Hello mga kalugar! Hello mga Uragon! Welcome again sa aking kusina, ang kusina ni Wolski. Ayan. So makikita nyo ngayon guys kung ano ang recipe natin. Ayan, ang ating main ingredients ngayon ay ang isdang salmon. Yon. Basically kasi ang luto lang ng salmon is sinigang. But this time, i-try natin siya na gataan. Ayan, ang sarap naman ito. So thank you pala guys sa pagbisita nyo sa aking bahay at sa panunood ng aking mga YouTube videos. So I hope na natututo kayo at nabubusog kayo sa aking mga ina-upload na videos. Thank you guys sa inyong suporta. Please enjoy watching these videos. Stay safe everyone and see you around. Ayan guys, sinalang natin siya ulit. Papahibasan natin siya ng kaunti pang sabaw bago natin ilalagay yung ating gata. Ayan. Itong ating salmon. So sinangkot siya natin siya kagabi kasi medyo hindi sariwa yung nabili nating isda. Ayan, so kumukulo na siya. Medyo madami na ilagay nating sabaw ata. Yung ano. So basically guys, paghalo-haluin nyo lang yung mga sangkap. Ito, yung suka, yung cooking oil, kung gusto nyo medyo malangis-langis. Tapos, nilagyan din natin siya ng bawang, sibuyas, luya, siling haba, paminta, at saka black beans o tausi para mas maging malasa siya. Ayan, kumukulo na siya. Naamoy ko na ang kanyang ang kanyang bango. Mamaya ilalagay din natin itong gata, itong purong gata at saka yung ating superfoods na malunggay. Ayan, lalagay natin siya mamaya. Kaya alang kumulo guys. Tsaka syempre yung lasa depende na sa inyo, no? Sa preference nyo. Pero mas maganda hindi siya salty kasi para sa mga kasama yung ayaw ng maalat. Ayan, so ilalagay na rin natin guys ang ating gata. Ubus na lang natin, no? Medyo napadami ko yung gata. Pero syempre, i-ano pa natin yan mamaya. Syempre, papahibas-hibasin pa natin siya. So, para hindi siya guys magbuo-buo, dapat, halo-haloin nyo ang gata. Kasi pwede kasi siyang magbuo-buo, magkorta. Kasi purong gata yung nilagay natin. So medyo tataw-tawin natin siya. Tatatawin. Ano ba ang tamang term? Yun. Para hindi bumuo yung ating gata. Init. So, ayan guys. Kakain na kami. Ayan. Bawasan natin yung apoys. Ayan. Kasi, karamihan na kasama ko sa bahay is mga Bicolano. So, mahilig din talaga kami sa gata. So, hintay lang natin maluto guys ang gata. Tapos, ilalagay na rin natin yung ating superfoods na malunggay. Kita ko sa inyo mamaya. Ayan, kumukulo na ang ating gata at saka ang ating isdang salmon. Ngayon guys, ilalagay na natin ang ating malunggay kasi yung gata madali lang naman siyang maluto. So
So, ilagay na natin ang ating gata. Ay, ang ating malunggay, sorry. Ayan. So, yun yung mag-a-add ng yun yung mag-a-add ng flavor sa ating niluluto. Siyempre, maganda na healthy ang ating kinakain. Tsaka mura lang guys ang malunggay. So, pwedeng-pwede yung ilagay talaga sa inyong mga lutuin. Especially doon sa mga babae, doon sa mga nanay natin dyan, sa mga motherhood, na may mga pinapasuso. At syempre, sa mga chikiting din, maganda ito sa kanilang katawan. Superfoods ang malunggay. Ayan.